So, ayun mga kapwa, nakita natin yung idol natin, papabombahin natin siya. So, ayun guys, bago natin ituloy yung video natin, mag-intro muna tayo. Bomba! Bomba! So, ayun mga kakadwa, solid, sarap sa tenga. So, ayun mga kakadwa, dahil first time natin makakita ng big bike, kaya sinundan ko sila. Ayan yung mga big bike, may dalawang kulay green, tsaka may dalawang black, tsaka isang violet. Yun yung motor ng ating idolo, si Motoyorski, yung kulay violet. Tapos itong kulay green na dalawa, bali hindi ko pa alam kung kaninong mga motor mga yan. Pero solid mga kakadwa kasi ang gaganda. Gaganda ng motor nila. Ayan o. Motoyorski. So ayun mga kakadwa, bali yung mga naririnig yung mga nagbobombahan na mga motor. Sa kabila yun, may motor show din kasi doon. Kaya yun yung mga naririnig, malakas kasi yung mga motor nila doon. Tapos itong mga kakadwa, mga big bike, bali hindi nila binobomba. Baka mamaya nila bobombahin mga to. R33. So, ayun mga kakadwa, bago tayo umalis, nakakuha tayo ng sticker galing kay Alde Motovlog PH. Salamat Alde Motovlog PH sa sticker. Sana all.